At ito nga pala si Idol Arthur, no, Lozano Vlog, yung nga, pet shop. Dito mga idol, at yun, maraming mga ano dito mga idol, kompleto siya mga idol, no. Ano? Gustong bumili, yan mga idol. Mga pare ko, yan o. Nakakapasyal dito yung tropa nating vlogger. Alright. What's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun nga mga idol, no. So yun ang ano, isang mapagpalang araw sa inyong mga idol. At yun nga mga idol, no. Yun, matagal tayo hindi nakapag-upload mga idol, dahil sa akin nga, no, at lugon yung mga warrior natin mga idol. At syempre mga idol, no, eto, mag-self-toast tayo ngayon mga idol. At yun nga, no, dahil sa may bagyo mga idol, at yun medyo maliwanag pa, medyo makulimlim yung ano, pero siguro mamaya ulan to mamaya, no. At yun, mag-self toast tayo mga idol, no. Subukan natin yung mga warrior natin mga idol. At syempre ready na to mga idol, no, para sa next season mga idol. Sa umpisa uli ng laban mga idol, mapa south o north mga idol, papalag na tayo mga idol, no. At yun ang ano, mega shoutout sa lahat ng mga subscriber natin dyan, no. At yun ang ano, yung love natin mga idol, no. Naglagay pala tayo ng Every mga idol. So yun, may Every na tayo. Yung ano, para iwas sa overplay ng mga natin, ng mga sibong natin mga idol, no. Dahil nga sa yun, yung mga sibong natin mga idol nag-overplay mga idol. At yun nga, no, so meron tayong ano rito ngayon, meron tayong mga bagong warrior rito mga idol, no. At susubukan natin to ngayon mga idol. At yun, mega shoutout sa lahat ng subscriber natin dyan. Ayun na nga, ano, so medyo malapit lang yung pag-self-toast natin ngayon mga idol. Siguro mga andyan lang sa mabalakat lang tayo mga idol, no. Siyempre dahil sa may mga training tayo rito, may mga sibong tayo rito, no. At yun, kailangan nila ng guide. At dito yung mga warrior natin, mga Sparta natin, andito na sila, no. Yung mga sibong natin kailangan, ano, sana makasabay sila sa pag-uwi mga idol, no. Huwag sila humiwalay sa mga Sparta natin para naman makauwi sila mga idol. At yun na nga, no, at yun, na-miss ko talaga kayo mga idol, na sobrang tagal natin hindi nakapag-vlog. Yun ang ano, dahil sa wala naman tayong panlaban na ibon mga idol, no, at itinigil natin yung laban natin sa sa TBPC at sa TGRCP ba yun? Yun, sa The Good Boys, yun, tinigil natin yung laban. Tsaka pati sa pare, tinigil natin dahil sa yung ano, wala sa kondisyon yung mga ibon natin mga idol, naglugon. Yun nga mga idol, naglugon sila. At yun, ngayon, na trading ready na sila mga idol. Talagang palaban na to mga idol, no. Papalag na to mga idol. Kaya yun nga, no, na-miss ko talaga kayo mga idol, no. Yan, ilang araw din, no. Matagal-tagal din mga idol, 2 weeks din siguro mga idol, hindi tayo nakapag-upload ng video, no. At yun na nga, no, so let's go mga idol, no. Punta tayo sa Mabalacat mga idol. So let's go. Kumusta mga kukoy? The mouse ran up the clock. The clock struck one. The mouse ran down. Hickory dickory dock. Tick tock, tick tock. Hickory dickory dock. The bird looked at the clock. The clock struck two. Away she flew. Hickory dickory dock. Tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three. Fiddly-dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol, no? So finally mga idol, no, yun ang ano, mag-self-toast tayo ngayon mga idol sa Mabalacat. At yun, napadaan tayo rito sana sa poultry supply mga idol, na dito kaya, no. Ito, vlogger din pala to si idol, oh. Ayun, no. Ayun, no. Arthur Lozano Vlog, yun na nga mga idol, na pa-support ng ano niya mga idol, ng channel niya mga idol, na samutin channel niya mga idol. At yun nga mga idol, no. Ito, mga pet shop mga idol. Ayun na mga idol, oh. Ayun, at yun nga mga idol, no, dito tayo kumukuha ng mga idol, mga pa-maintenance sa mga warrior natin. Ito yung mga warrior natin mga idol, oh.
At yun, napadaanan tayo rito mga idol, no? At yun mga idol, no? Dito mga idol, no? Kompleto sa ano, kompleto Ricardo mga idol, pagkain ng mga ibon, sa lahat basta sa mga ibon mga idol, sa mga hayop. Ano mga idol, so eto mga idol, at may nasipat tayo mga idol. May nasipat tayo rito mga idol na warrior mga idol, oh. Ayan mga idol, oh. Ayun nga, no? Napakagandang blooper mga idol, no? So dito tayo kumukuha ng mga pang-sitter natin mga idol, no? Pang-sitter natin pag nagpapalahi tayo para mas lalo makapagparami tayo ng mga Spartan natin mga idol, yung mga warrior natin. At yun nga, may tatlo pa rito mga idol, no? At yun nga mga idol, no, na ang pinakamaganda rito mga idol, no, napakamura ng ibon dito ni Idol Arthur mga idol. At yun nga, natabi mo natin itong ibon natin. Ayan na, mapunta tayo mabalakat kayo mga idol. So mag-self toast tayo, no? At para i-ready natin sa bakbakan itong season 5 ng BBC mga idol. At ito nga pala si Idol Arthur, no, Lozano Vlog, yung nga pet shop dito mga idol. At yun, maraming mga rito mga idol, kompleto siya mga idol, no. Gustong bumili, yan mga idol, mga pare ko, yan o. Nakakapasyal dito yung tropa nating vlogger. Alright. Yan. Subscribe na rin sa YouTube channel ko, Arthur Lozano Vlog. Ayun, Arthur Lozano Vlog mga idol, na pa-support naman mga idol sa munting channel namin mga idol natin. Yun ang dito lang to sa mga idol, dito lang to sa. Pero mabalakad ba to dito idol? Sa Dao. Malapit sa SNR Mall, mga pare ko. Ayun na nga, sa medyo malapit lang dito, no. At yun, napakadaling puntahan mga idol. So kompleto Ricardo, kompleto rito. Pang kalapate, pang ibon. Pang ibon, pang manok, yun ang Pang baboy, pang kambing. Yun, kompleto talaga mga idol, kompleto Ricardo, no. At yun, harap to ng mga idol, harap ng Internal Peace. Internal Peace Memorial Park, no, Chapel. Yun nga mga idol, no. Sa SNR Mall. Oh, yun na. Idol, dito ako kumukuha mga idol. Dito ako bumibili ng pagkain ng warrior natin. So, syempre mga idol, no, alagang kalapatids tayo mga idol, no. Alagang kalapatids si Sir Ronald Gonzales mga idol. At yun, talagang mga idol, napakasolid na nga natin, napakasolid ng 2 kilo idol sa flyer mix. Mga idol, napakaganda ng mixture ng kalapatids mga idol. So ito yung binibigay natin sa mga warrior natin. Yan mga idol, no. So Sa'yo, idol, flyer yung flyer sa akin, flyer. Napakaganda ng mixture mga idol. So yun ang kompleto Ricardo. So dito mo na makikita mga idol yung mga gusto mong pagkain ng mga pato mo. Yun ang sa mga Spartan nyo mga idol. So kompleto Ricardo dito mga idol. Makakabili kayo ng mga idol, mga pang-audition ng ibon ninyo, pang-audition ng manok, sa pagkain ng kambing, pagkain ng baboy. At yung mga idol, may nasipa tayo mga idol, tubig sa kanal mga idol. Yun ang mga idol, no. So ito mga idol, tubig sa kanal mga idol, no. Mga idol, no, pang malakas ang probiotics mga idol, no. Pure organic. Yun nga mga idol, no. At syempre meron din silang limestone mga idol. Mayroong ito, Taiwan soil. At yun nga mga idol, napaka-kompleto. Idol, magkano ibon mo idol? Yan, tag-100 lang yan, sir. Alright. 100, pwede na pang karera. Yan, may nakakuha nga sa atin dito, idol, na pares, babae lalaki, yung mga anak daw. Sinubukan yun, nandiyan na daw, nakarating ng dulo, pili, sir. Alright. So, pero champion daw, taga-conception. Oh, talaga? Yung nakuha niyang... Idol, bakit mura? Bakit napakamura ng benta mo? Sir, kasi mura ko rin nakukuha. Pero bibenta ka pa rin? May tubo ka pa rin dyan? Kahit pa paano, meron pa rin. Sino mga idol, sa paunahan na lang ito rito mga idol, no? At yun na nga, nakakuha din ako 2 rito mga idol. So mamaya isi-show ko sa inyo, yung pakita ko sa inyo mga idol, no? May nakuha akong 2 rito mga idol, yung ito, nakuha ng seaman mga idol, no? Ayun, yung nakuha ko yung 2. Ako yun. Magkano bili ko na sa ilan? 2 piraso? Sandaan yata. Alright. Tig-100 mga idol, no? Ginawa ko sitter ngayon mga idol. At syempre na yung itlog din nila, pinasitter ko rin sa ibang mga idol. At yung gagawin natin, subukan natin mga idol. Kasi yung sabi nga ni boss idol, tukod sa barko nga mga idol. Nakuha na isang seaman mga idol. So ito, may kukuhain tayo ritong ibon mga idol, no? Ito. Ito, solid. Solid yung nila. Yan boss. Ito, kunin ko to. Ito, pati isa. Sandaan boss, no? Sino mga idol? Mga idol, ito napakasulit mga idol, napakaganda ng ibon mga idol. Ito, pakpak pa lang. Sura. Alright. Sandaan lang to, mga pare ko. Ayun na nga mga idol, si Sandaan. Panalo na. Ito,
Mga idol, mga na-excite ako hawakan to ah. Ayan, no? Alright. Meron pa tayo dito. O yan, yan, kuhain ko yan. Kuhain ko yan, makasolid na para ako yan ah. Mabuti na habol mo. Oo. Idol, oh, ganda, oh. Ano mga idol, sandan idol no? Oh, isang daan lang isa. So yun na ano, idol, may customer ka. Palagyan ako dun. Ano, may quality ka na naipon. no? Oh, okay, okay. Oh, ang ganda, naka-make pa ng ano. Ayan. Idol, oh. Okay, alright. Mukhang na-excite ako rito ah. Napakagandang ibon na ito ah. Isang daan, may quality ka na ano, kalapati. Oh, yun. Sa mahilig sa ano mga idol, may mahilig sa pet mga idol no. So ito may manok. Kaya kompleto mga idol at malamang mura lang bentahan dito ni Boss Idol Arthur no. Yung ano, may mga kalapate. At ito mga idol oh, meron din lovebirds mga idol. Ayan, at mura lang bentahan niya rito mga idol na. At yan sa mga sa mga hindi pa alam yung area. Dito na to sa Mabalacat mga idol no. Mabalacat mga idol dito sa harap ng sarap ng internal place na internal place. Yan Memorial Park Chapel. Yung sa tabi ng harap ng SNR Dao mga idol. Ayun ang at meron din dito German Beauty. Yun ang ito kakatail. Ayun na mga idol na talaga napakasulit mga idol. So ito, kuha natin ng yung mga niya rito, yung mga pang niya rito, mga pagkain ng baboy, kambing, pato, kalapate, lahat mga idol sa kompleto mga idol. So ito, may mga singsing din dito mga idol oh. At yun, probiotics. Ayun mga idol, may mga pagkain din ng isda mga idol. Ayan, so kompleto Ricardo mga idol no. So kung magkukondisyon kayo ng ibon, manok, pato, kondisyon nyo na yung pato nyo mga idol, ilaban nyo na rin. Subukan nyo paduluin. Mga idol, meron sa flower, sunflower, maintenance pellets, yun, sultada. Sino kompleto mga idol. Kaya special na mga parikoy. Na-invite mo sila dito mga idol. Invite mo sila idol. Yung mga yung mga kalapatid natin dyan, mga mag-iipon, mag-aso, kompleto tayo dito. Nakapalapad tayo next time, meron din. Yan yung mga yung malapit dito, tsaka yung dadaan ng galing norte at south. Pwede kayong magtambay muna dito para makapagpahinga mga parikoy, mga kaibon. Mga idol, mga kalapatids no. So sa sa mga galing north, south, mga idol no. Yan, pwede kayong magtambay dito mga parikoy. Yun. Shoutout pala sa mga tropang mag-iipon. Yan, Team Pangat. Ayun, Team Pangat no, mega shoutout. Season, Long Year TV, shoutout. Yun, mega shoutout no, Long Hair TV. Yun, mega shoutout sa inyo no. Diyan sa lahat ng mga kalapatids dyan no, at sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below. Syempre, sa next video mga idol, gagawa natin at shoutout dyan. At yan, mega shoutout sa mga subscriber natin dyan. Boss, shoutout mo yung mga subscriber mo, boss. Yan, shoutout sa mga followers natin dyan. Alright. Yan, salamat sa suporta. Alright. Masuporta mga parikoy. Ayun, yun ang mga idol na. Ayun. So mga idol no, hanggang dito na itong video natin mga idol. At syempre mga idol no, sisibat na tayo mga idol. At may pupuntahan pa tayo no. At sisi-altos tayo mga idol. I-ready natin yung warrior natin sa next sa season 5 mga idol ng BBC. Kahit anong club yun mga idol, sasalihan natin yun mga idol no. Papali pa rin natin yung mga Spartan natin. So yun na nga, hanggang dito na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. God bless. 2,000 years later. So finally mga idol no, at yun ang andito na tayo ngayon sa mga idol sa Mabalacat mga idol no.
Dito tayo ngayon sana sa... Saan kasi to? Ayun mga idol oh. Mary Help of Christian School. Yun nga no, dito tayo ngayon mga idol no. At napakaganda ng spot natin mga idol no. Sino nga no, napakaganda na nilipar ng ibon natin ngayon mga idol. At yun nga no, meron tayong 3 sibong dito no. At sana lang talaga no, makasabay 3 sibong natin mga idol. Dahil sa ilang ano, halos first toast nila mga idol. At yun, medyo malayo ito para sa kanila mga idol no. At yun, sa bagay itong mga warrior natin, itong mga Spartan natin malapit lang para sa kanila to. So yun nga ano, pahinga lang tayo konti mga idol. Papahinga lang natin konti yung mga Spartan natin. Kunin natin yung ano, yung nakuha natin doon kayo na sana sa ano, kay Lozano Supply, ano, sa poultry supply no, yung nakuha natin na ano, pang sitter natin. Baka masama mga idol. Mag-ready na yung mga idol. Sino na mag-release na yan mga idol? Ito na konti. Sino nga mga idol ha? Anal, Burulap release. Sino nga mga idol yung mga warrior natin ha? So sana lang talaga mga idol na makasabay yung sibong natin mga idol. Sino may ikot-ikot na sila. Ayun, makadimiretso na mga idol. Mga idol na tapos na tayo mag-release ng mga ibon natin mga idol. At yun na nga, so kita-kits tayo sa loob ko mga idol. Titingnan natin kung nakasabay yung mga sibong natin. So tara na. 2,000 years later. So yun na nga mga idol no. At nandito na tayo ngayon sana sa loob ko mga idol. At yun na nga, dito na yung mga warrior natin mga idol na sa loob ng mga idol na. At kompleto naman sila, wala silang bawas mga idol. Yung ano, thank you talaga kasi yung sibong natin nakauwi mga idol. At yung nabili natin dun kanina kay dun sa poultry supply na ibon sa nandyan sa ano no. Pinasok natin sa loob. At ito nga rin pala mga idol, papakita ko sa inyo mga idol, galing din sa kanya ito mga idol. Napakagandang ibon no. Sino mga idol no? Nakuha lang din natin ng isang tanto mga idol no. So gagawin natin mga idol, gagawin natin sitter mga idol no. Napakagandang ibon mga idol. Solid na solid no. Yan, isang tanto natin nakuha mga idol no. At yung naka-club ring pa mga idol no. So legit to mga idol no. Naka PHA mga idol, PHA Easy Pump 2017. Yun na mga idol na napaka-solid mga idol, napakaganda. Yun na. So gagawin natin sitter to mga idol. I-sitter natin to no. Yun na oh. So quality. Ano nga, tulad na sinabi ko sa inyo, itong dalawan ito. Ito yung galing sa barko mga idol. So yung dalawa na yan, naiitlog na sila no. Yun na so yun na yung itlog nila. At itlog naman natin, itlog ng bastard natin, so nandito. Ayun na so kapakain tayo sa ibon natin mga idol. Kapakain natin sila no. At yun na so ito, napakaganda ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder mga idol. So Kalapatids Flyer Mix mga idol no. Yan, napakaganda ng mixture mga idol. So magkapakain tayo no. At yun na yung mga warrior natin mga idol no. Naghihintay na, magutom na gutom mga idol kasi wala pa ang kain to mga idol no. At yun na nga. Wala na, magutom na gutom mga idol no.